So, yun yung apple natin mga o So, nagde-deform na siya. So, hindi na yun maganda yung uh, forma niya. Ang gulo niya. So, ang gagawin natin ngayon. lilinisin natin at saka ipoproning natin. Kasi ito mga kaagre, ito na yung nagiging problema. Kahit sa anong mga prutas, pag hindi natin nabantayan na nag-sprout dito, mawalan ng focus dito sa katawan niya. So hindi ito lalaki, ito yung lalaki. So kailangan i-remove talaga natin yan. At mabigat kasi siya. Ang dahilan yan, dahil sa bigat na ganyan siya. Pag maganyan yung isang Uh, kahoy or prutas o kahit na anong prutas siguradong mag-sprout yan sa gilid so yun ang kadalasang nangyayari sa field pag hindi natin na uh, bantayan so kailangan natin siyang uh, i-run weeding muna and then uh, i natin at i-taproot natin dito sa dulo niya para hindi siya mabigatan so ibig sabihin controlin na natin yung sanga niya habang bata para masundan talaga natin yung paglaki niya so kailangan lang talaga pagkatapos nating ah uh, magpruning ay eh, nakahanda yung ating uh, protectant or fungicide. May mga fungus protectant naman tayo i-spray para hindi siya madapuan ng uh, mga punggal kasi mag-uopen na ito eh, kasi ipopruning natin. So may sugat na siya so dapat dipinsaan ka agad natin. So yun ang gagawin natin. So ayan na at ikakat na natin to so. Ayan. Tapos i talaga natin dito na ano, kailangan palakasin natin itong puno niya bago tayo magparami ng sanga so, importante ka agad spray ka agad so dito naman sa top niya kunin natin itong isang padretso niya kasi pag ay tuloy tuloy natin yan mabibigat siya mabibint din siya mag sprout din siya doon sa baba so kailangan tanggalin natin to dito sa top huwag tayong mahinayang kasi para naman sa kanya to so ganyan na siya Ganyan na yung itsura niya. So kayang-kaya niya yan. Tapos lagyan natin ng stick para madidiritso yung tayo niya. Kasi pag hindi nakadiritso, tutubo at tutubo ulit yan diyan. Ayan na siya, may ano na tayo, may tulos na tayong nilagay para magiging diritso yung tayo niya. At saka na tapro na natin sa gitna. Yeah. Yan, alagaan talaga natin to. So, fungicide, importante, ispray ka agad tayo ng fungicide. Lalong-lalo na doon sa mga na ano natin, nakat kasi nasugatan, nagiging open na siya. Nagiging welcome na yung mga, nagiging welcome na yung mga punggal or mga virus dyan. Kaya, dipinsa ka agad. So, ganun lang. Kahit anong prutas, pwede natin itong gawin. Ispray ka agad talaga pagkatapos ng activity ng pruning. So, ayan na yung ating apple. So, guminhawa na ang kanyang pakiramdam. Ayan. So, ayan. Tapos na siyang maproning mga kaagri. So, uh, bantayan lang talaga natin sa mga punggos. So, kung nakikita nyo, may mga saging dyan. So, nandito lang talaga siya kasi papunta na tayo ng summer. So, talaga alagaan natin to kasi sayang andito na to. So, titingnan din natin yung sila doon. Ang ginagawa nila doon, nag-grap ni Rani. Puntahan natin yung uh, isang apple natin. Ito yung ating uh, langka. So, kumpleto, kumpleto. Halos dito sa paligid. Ngayon, titingnan natin doon yung ating isa pang ano, dami nating halaman dito. Yan, mga gawa-gawa nating halaman. Ayan sila ko nag-agrap. At si Rani doon, nagbabading. Uh, uh, nag, uh, so, yun ang mga activity nila ngayon. Tingnan natin itong isang apple natin. ayan hindi muna natin siya i-pruning kasi okay pa naman yung tayo niya so pagka medyo tumagilid na siya at uh, doon na natin i-pruning importante malinis yung lalim kasi may mga bulaklak tayo dyan, mga halaman tayo dyan ayan dami so nakakaano sa mata ito din yung ating uh, mangga na nakabag lang so nagbuo ng bunga marami na siyang bunga so kukontrolin din natin yung bunga na yan kasi hindi niya kakayanin. So, kasi nakabag lang siya. Oh. So, ganun. Halo-halo ang mga tanim dito. So, ayan sa paligid natin mga klase-klase ng halaman. May ano pa tayo rito. Ayan, nakunan na natin yan ng binhe. Yung ating uh, ating travel plan. Kinuha natin na talbos. Oh. Kinuha natin na talbos sa kanya. So, buhay na rin siya. Pinainitan natin. So, mamaya pag sobrang init na, ay dadalhin na naman natin sa lilim saka so ayan sila kuya nagdadudog tong si kuya ito yung mga hindi nag success dati ngayon uh, parang inano na siya parang last na ano na niya uh, graph kung hindi talagang papalitan na natin ng seedling so sa dami nito noon itong natira so may last option pa siya ito na yung grab ayan sisilipin din natin tong ating uh, passion fruit so ready to plant na din so may light din tayo rito ayan itatanim namin kumamaya ito yung ating lychee lang puno yan A, anim na puno yan ang itatanim natin mamaya para madagdagan na naman ng uh, another uh, prutas dito sa paligid so ito yung ating avocado yun may ano din tayo doon na uh, atis so kompleto so grips natin pwede na rin tayong uh, magpropagate by cuttings So yan, pasunod-sunod. Kung ano lang yung uh, pwedeng uh, activity sa isang araw, yun ang gagawin natin. Kaya pupuntahan natin si Rani doon. Nag-ano si Rani? Bading din yung ginagawa ni Rani. So yan, marami na siyang naggawang bading. oh, yan. Nagbabading siya ng... Mayer yan Hindi. Eh? Pumilo. Ay, pumilo. Yung Chinese pumilo. Yan, pumilo yung ginagawa niya ngayon. So, ibig sabihin, ang kinapitan natin pumilo din. So, ayos yan. Silipin natin yung ating kalamansi dun. So, ito na din yung mga mier natin. Oh. So, ready to plant na din to. So, marami na tayong nakahanda. Ito din ang ating pakak. So, halos kompleto yan. Kung ano yung uh, pwede nating uh, itanim sa nursery. At itatanim natin kasi sayang. So, yan. Marami na tayong nakahanda. So, ito na yung ating mga old kalamansi na niligtas natin so ayun nagpa na halos lahat so nagawa natin ng paraan yan ang ating grapes at uh, sadya lang natin talaga diyan para uh, cutting uh, dito tayo kukuha ng cutting so paramihin natin dito nasa nursery lang siya gawin natin siyang mother plant so kumustahin na din natin ang ating uh, saging na itinanim sa unang tanim natin Ayan na, naka, napakalusog na. Kailan lang ito tinanim. So, at pati yung ibang prutas natin, oh. Nagde-develop na. Yun, namumunga na yung ating meyer So, ang nakaka-proud lang nito mga kaagre ay sarili nating gawa lahat ng mga uh, seedlings. So, ito na yun. Mamaya at kung may uras pa kami, i-delip na natin yan. And then, spray. Delip, spray, delip, spray para dipinsa. So, ayan, kalalaki na kailan lang to nang itinanim natin so maganda yung development so kung napapansin nyo yung dahon bitak bitak kasi alam nyo naman sa Isabela may hangin di talaga natin may wasan yan so ito mamaya i -de na natin to mamaya so antayin lang natin yung magandang panahon talaga so timing din kasi busy pa sila doon, so konti unti lang so ayan yung mga nagiging uh, progreso o nagiging development sa ating mga itinanim name nung nakita natin sa una nating video so pina-update ko lang para makita din niyo yun yung development so ayun maraming salamat